Nandito tayo sa kwarto ko ngayon. Hindi tayo mapag-unboxing sa labas dahil umuulan. So, yeah. Here's my collection. Oh, meron din dito. So, tara. Start na natin.
So yun na nga guys, that's our video for today. Yan si Luffy. And then diba, mas nagustuhan ko siya. Sa lahat ng figure ko ito, nagustuhan ko ngayon. Kumpara doon sa dalawa sa likod. At yung price na ito ay sobrang mura. Ang size niya ay 1.4 scale niya. At yung dalawa sa likod ay 1.6 scale lang. Mas mahal sila na sobra dito. Ito nasa $160 kung ang nagbibili ko sa Alibaba. So, kaya kung may gustong bumili sa inyo, ilalagay ko sa description ang link. At click nyo lang doon. At i-direct PM nyo ang seller kung gusto nyo bumili, kasi mahirap na kung mamaya bumili kayo doon. Bootleg pala yung nabili nyo. Mahirap na ako kay Messi, kaya mas okay na PM nyo siya. At isend nyo na sa kanya picture na gusto nyo figure. At mag-usap na kayo. At magulat din kayo sa price, walang tube as in. Pero sagot mo lang yung shipping. Pero shipping mura lang din, depende lang din sabihin. So yun guys. Okay, saka pala sabihin niyo yung pangalan ko para naman magka-discount ko susunod. Kasi naghihingi din siya tulong sa akin. Marami pang bumili sa kanya. So yun lang guys. Peace.